You are watching GhieLins. Guys, so mag-room makeover ulit tayo. Ito, kasama ko ang aking pamangkin. So, siya yung makakatulong ko ngayon. DIY to. Kasi kailangan ko lang ng tulong niya dahil ngayon sa pagpipintura medyo mahirap para sa akin. Pero tsaka, yan, siya na rin yung maglilinis ng mga nasa pader at mga nasa pinto. Kasi may mga kinabit na mga tamtax, mga hook, tsaka baka may mga itlog pa, ayan, mga stickers, tsaka baka may mga itlog pa ng insekto. Sana mo wala na. Kasi pag nililinis to, laging yung floor lang winawalis, pero yung mga pinto hindi nasasama. Tsaka yung mga pader. Ito, yung pinto ng CR. Medyo okay na. Ayan. Yung iba kasi ang itim na nito pag iniiwan. At pag pinapalinis ko, hindi rin naman nililinis dahil walis naman ginagawa. So, ito, papatanggal ko rin to. Tsaka yung mga pako-pako. So, talagang natin to, i-refresh na parang bagong gawa. Pipintarahan natin. Tsaka yung flooring, babaguhin din yan. So, ang pinakakailangan ko lang talaga yung gagawa sa medyo mataas dahil maliit ako. Medyo mahirap para sa akin. Okay. Say hi na. Hi. Ang nga pala si JR yan. Kaso busy na yan. Busy yan. Medyo inaano ka lang yan. Kinukuha-kuha ko lang yung saglit. Okay. So, eto na yung isa sa mga kitchen countertops na ginawa ni Lins before. Ang title is How to Repair Chip Tile Without Replacing It. Matibay sana siya, kaso lang nag-fade na yung paint. So, I need to fix it by using Adhesive Wallpaper for countertop. So, lalagyan na namin siya ng sabitan ng kurtina para yung susunod na dito, hindi yung magbubutas na magbubutas. Eto, hinihigpitan niya yung fuse kasi loose yan eh. Ayan. This is unit 5. So, yan ang nagiging isang problema natin. Iniiwan ng mga na butas-butas yung mga pader. So, i-replenish natin siya. Aalisin ni Jobert tapos tatapalan niya. Kita niyo yung proseso ng pagtanggal. Hindi siya madali. Binaon pa nila ng gusto. Ayan, para mamasigil ng maganda-ganda. Mga dinikit pala sila dito. Bawal ang sticker na ayos ni Jobber. Hindi na sila magbutas ulit. Hindi na kailangan magbutas. Ayan na. Bawal na magbutas. Marami-rami yun. Yun na? Yun nasa baba. Yun din yung gagamitin nyo doon. Oo. Para medyo kumagaganda. So, ayan, nag-uumpisa na siya sa pagtatanggal ng mga hugot.
For sale yung bahay na yun, oh. Baka gusto niyang bilhin. Ayan. Kontakin niya na lang yan. Wala akong kinalaman dyan. Malaki siya, oh. Dahilan kung bakit pinaayos na namin yung rooftop. Maano na yung tubig dito sa baba. Sumisirit na. Sakto? Ha? Baka naman yun. Eddie comedy. Ayos ah. Sakto ah. So guys, second coating na to, hindi na available si JR. So ako na yung magsa-second coat ng white at hindi ko sure kung aabot ako sa first coating ng wall. Bale, ano na to, a day after nung nag-first coat kami. Okay? So guys, hindi ko kaya na i-second coat yung ceiling, masyadong mataas. Wala akong hagdanan, parang table lang na hindi naman stable. So medyo nakakatakot. Ang pipinturahan ko na lang kung ano yung mga abot ko. Kasi medyo delikado kung mahulog ako. Nakahiram na kami ng ladder guys, so ako na lang din ang magtutuloy kasi hindi pa available sila si JR, kailangan na namin tong kwarto. So ako na lang, tatry ko na lang tapusin yung painting tsaka kung ano pa yung mga dapat gawin dito. Okay guys, tapos ko na yung final coating ng ceiling. So, mag-uumpisa na ako ngayon sa wall. Hopefully matapos ko ito kasi lang first coating lang siguro matatapos ko pala. Kasi may drying time pa. At sobrang sakit na ng katawan ko. Ang hirap mag-paint sa ceiling kasi kumbaga yung effort mo pag tingala tapos yung sa kamay. So, uminom na lang ako ng methenamic para maituloy ko to. Kailangan na. Okay.
So guys, tapos na tayong mag-painting. So naka 1 gallon tayo sa wall, 1 gallon of gray, and 1 gallon of white sa ceiling. Actually, yung 1 gallon para sa 20 to 23 square meters daw elastomeric. Kaso hindi ko alam kung isang coat lang yon o ano, malamang isang coat lang yun kasi 12 square meters tong room eh. Tapos 2 coat lang ang inabot. So, hindi rin siya ganun kaganda yung pagkakapaint kasi dapat at least ano yata to, 3 coatings. Kaso lang, hindi ko na sinagad sa 3 coatings. Pwede na rin naman to. Although medyo makikita mo yung old paint. Pero nandun pa rin naman yung shade of gray. Sa ceiling, walang problema kasi dati naman siyang white. So yung lang, wall ang medyo hindi ganun kaganda yung finish. Pero mas okay na rin naman to kaysa sa dati kasi mas malinis na ulit siya tingnan. Okay? Hi guys! So, tapos na natin yung unit 5. Ayan. So, silipin natin kung ano yung transformation niya. Gatorade pa. Sabi niyan.